tayo, gabi na ako. Uwi pa ako puntang Laguna ngayon. Anong oras na? Dito pa ako sa, sa swimming pool nila, idol. Bahay nila. Kain tayo. Sabay nyo. Sino sasama sa akin? Nag-motor tayo ngayon. Uwi. Kain tayo. Tubig? Oo, ayun o. Gagawin sa baso. Ini Felix o. Nakain muna tayo. Sandali lang. Kain kami guys o. Ang dami pagkain ni Mambit dito. Lalo ako hindi lalaki dito. Lalo ako hindi ako dito lalaki. Payat na nga masyado. Sino ka? Dito sa sarili mo. Naligo ka? Naligo ka? Di ba? Ikaw yan eh. Halika na, saan ka na? Halika, dito ka. Naligo na siya. Natarap na siya sa dagat. Kala niya dagat, swimming pool naman yan. Tanong sa dagat, tanong ka. Saan? Cute ng aso, no? Ang laki ng aso dito guys. Cute siya. Marami pang biyahe ko ngayon guys. Papunta pa ako ngayon ng Kalamba ay Kabuyao. Uwi pa ako ngayon sa Kabuyao ngayong oras na. Cute oh. Tingnan mo sarili mo. Kakain ka. Kain ka? Di ba? Cute. Kakain kami guys. Para sa isang tubig eh. Bakainin pa tayo eh. Nakakahiya na. Kumakain eh. Kasi pagdating sa bahay, hindi na ako makakain ito kasi pinapakain nila ako nila ma'am. Janila kasi nagsandok eh. Hindi ako makakain nito. Payat na ako ngayon. Ano ako papayat? Ano ako papayat yan? Hindi ko kain. Diyan mo na, be.